Ng bangka na masasakayan papunta dun sa kabilang isla. Yan, bababa na tayo kasi may nahanap na kaming bangka. Ayan po, palis na kami. Ayan po, malapit na kami. Ano pang yan? Eto na mga kagala, nakarating na kami. Lakad-lakad, papunta dun sa loob.
chapel nila. Mamaya pasok tayo dyan. May nagsiseminar pa kasi. Kain muna tayo ng kasaba cake at ng chocolate. Sarap. Kami naman po ay uuwi na.